Kasabali, amo. Hi guys! Wow! Hello! Bali ano? Ay blurred. Ay. Wala bang happy birthday dito? May ano ba? Saan? Saan? Saan may pulbos ako? Okay. Hindi, gusto ko. Ang dala ko rin yung kumbaga kung may tubig. Dimat yan, dimat. Hiriro kayo? Oh, bulag na SM. Oh, hiriro man ito. Baka dyan, maglakad na lang tayo pag ano. Kasi baka sa gilid-gilid. Ano nyo natin isa ako kung hindi? Hindi ano yun. Ayan, nagano'n ako. Ne? Tawag mo lang isang, gala. Sino nag-view? Hindi tayo mag-ID. Ay, hindi na. Ala, yung stub ko pala. Okay lang. O, pwede na. Bakit? Baka nahulog yung ano yung mas mo. Sige, Uncle. Thank you. Sino-sino, wala. Bukas. Ay! Wow.
kaya tayo doon ng konti. Ay! Ang babalik. Ano ba yung CM Vision dito na pangalan? R... Hindi nga, tunay. Rapid. Jessica, kuya. Ayan. Ilang pedala na eh. Ipapatay ba natin dyan eh? Isang ko. Hindi, doon na lang. Doon sa may ano. Entrance, exit, ano yun to? Saan na isa? Saan? Yung doon na lang. Oh. Isa pa. Ito na ba? Din Doon na na yun. O, tapos maglalakad na lang tayo. May daanan ba doon? Papunta dyan? Meron. Ayun ang mall entrance. Kuya! Tatawid lang ng ano, SM ng SM. Oo. Basta balik. Ano? Ano mo ah? Oh my God, panisero! Ala, basa pero. Madam, nandiyan na yung sasakyan. Last mile pa. Oh my God. Ah! Ah! Taas. Magaling, tignan. Taas po ng ano. Wow! Oh my God! Ano, sa photo line na o kakain pa tayo? Ha? Photo line muna, syempre. Bakit nagagalit ka? Sabi ko lang nagpapaliwanag lang po. Madam, ayoko na. Okay, guys, dito na kami sa second phone shoot namin. Ikaw na ulit phone shoot. Di ba? Hindi, mahirap talaga pag ano, yung small. Okay, so our time is 11:25 and may pictorial po kami ng 11:30. Yung mas maganda kami doon. Sana nga. Kasi taba namin kanina. Oo nga, si Crystal lang kaya tumaba eh. Oh. Di lalo kami. Ano pa? Makakasulot. Talaga. Sana. Ay.
Meron ka pa naman shorts. Yun na yung legs. Sexy legs. Ang puti-puti. Stocking. So, ano masasabi niyo sa pictorial natin? Why? Because I'm so, tinan mo naman, sana ganyan kanina, pwede yung malaki, kaso hindi. Ikaw, Christelle, ano masasabi mo? Ano? Kahit ang ganda-ganda Kanina ang namin. ganda ko ngayon, parang nakumulto. Ang ganda pa rin naman. Parang. See my hair. Ang bouncy. Oh, bumalik buo. Okay, ako rin, no? Sumama na to. Natatawa ako sa book ni Lottie eh. Gano'n siya lang gano'n, no? Oh, oops, oh. Oo pa rin. Sabi, pa. Elby mo. So, yun, maalam na po kami. Bye! Hi, guys! Bye! Medyo busy na kasi pagod kami nag-smile. Nanginginig na yung labi namin. Creative siya.